Okay, let's have a word of prayer. Father God, once again, we would like to ask for your blessing as we study your word. We ask for the Holy Spirit to guide us. Give us wisdom so we can fully understand the words that we are going to read from the Bible. In Christ's name we pray. Amen. Amen. Okay, so yung lesson natin ngayon, actually, sa iba siguro is na daanan na natin ito dati. Nag-try kasi akong gamitin ito sa Saturday afternoon program. So, nandito na tayo sa, yung guide kasi na ginagamit ko is 30 lessons. Ano? So, ito na yung part 3. So, kung mapapansin nyo, yung part 1 is tungkol sa Bible, sa Word of God, tungkol sa Godhead. Tapos sa muna na grupo is yung tungkol sa mga end times, di ba? Sa may counting prophecy. Ngayon, itong pangatlong set ng lesson niya is may kinalaman siya sa paano natin malalaman kung saang church tayo dapat pupunta, di ba? So, ano yung role nitong church na to? Ano yung kinakailangan nating maging pamumuhay ngayong tayo ay nasa ibinigay na natin yung sarili natin kay Jesus, di ba? So, ito yung third group ng lesson na ating pag-aaralan. So, ang first dito sa lesson na to is kung ikaw ay naghahanap ng katotohanan at nakapakinig at nakita mo ang katotohanan. So, importante ba na ikaw ay mapabilang sa isang simbahan na nagtuturo ng mga bagay na itinuturo ng Biblia? O it doesn't matter, di ba? Kung saan kang simbahan. Kasi sinasabi naman natin, hindi naman yung mga member ng halimbawa ng Seventh-day Adventist yung maliligtas. So, bakit pa mahalaga na maging member ka ng Seventh-day Adventist? So, dati, itinanong na natin yan. So, sisimulan natin itong lesson natin sa ang pagbabalik ni Elijah. Okay? So, pag binanggit ko yung pangalang Elijah, ano yung unang-unang pumapasok sa isip mo? Ano ang naaalala niyo tungkol kay Elijah? Okay, siyang Carmel, sa Mount Carmel. Yung walang ulan. Hindi okay, so nagdasal siya at hindi umulan ng 30 kalahating taon. Tapos nagdasal uli siya, tapos umulan. Ano yung nangyari sa Mount Carmel? Hindi ba kinuha siya nung ni Lord? yung towards the end. No? Si Elijah is hindi nakaranas ng kamatayan kasi pinasundo siya. Yeah. Pinasundo siya ng naglalagab love na chariot. Okay? So before siya umakyat at dinala sa langit, ano yung ginawa ni Elijah sa Mount Carmel? Nagtago. Nagtago. Bago siya nagtago. Bago nagtago si Elijah, anong nangyari sa Mount Carmel? Kasi yung kay ano, di ba si Jezebel tag dito yung sa yung sacrifices. Sino? Oh. Kasi di ba pumunta siya sa palasyo nila ni King Ahab sa kanya ni Jezebel at sinabi niya nga na hindi uulan ng 30 kalahating taon dahil lang bayan ng Israel ay pinabayaan nila yung pagsunod sa utos ng Diyos. Kaya naging most wanted man siya na si Elijah. No? Tapos, dumating sa punto na sinabi sa kanya ng Diyos, kailangan harapin mo yan sila King Ahab. So, ang ginawa ni King ni Elijah, tinawag niya yung mga tao, sabi niya na kailangan natin magtuos. No? Pupunta sila sa bundok, sa Elijah, yung 450 na mga propeta ni Baal, yun yung Diyos-Diyosan nung nila Jezebel dati. Sabi nila, o sige,
kinakailangang magtuos tayo. Patunayan natin kung sino ang tunay na Diyos. Ang Panginoon ba? O yung si Baal, di ba? Sabi nila, okay, maglagay tayo ng altar at mag-offer tayo kung sino ang kukuhanin sa pamagitan ng apoy, yung offering nila, yun yung tunay na Diyos. At sinabi ni Elijah doon sa mga tao, hindi pwede na paligoy-ligoy kayo. No? Kasi yung mga tao dati, naniniwala sila, sumasamba sila sa Diyos, pero at the same time, sumasamba sila sa Diyos-Diyosan. So, sounds familiar, di ba? maraming Kristiyano ngayon ganon. Naniniwala sa turo ng Biblia, pero at the same time, gumagawa din ng mga kaugalian ng mundo. Di ba? Meron ka nga, Kristiyano, tapos sa bahay nila, merong statwa ni Buddha. Di ba? O kaya, Kristiyano nga, pero naniniwala sa mga kaugalian na opposite sa Bible. So, itong si Elijah, pinumpronta niya yung bayan ng Israel. At sinabi niya sa kanila, mag-decision kayo. So, yun yung nangyari sa Mount Carmel. So, yung message ni Elijah nun, mag-decision kayo. Sino ba ang tunay na Diyos? At yun ang magiging, yun ang inyong pagsisilbihan. Okay, so with that background, tignan natin kung ano yung kinalaman nito sa tunay na simbahan. So, ang unang katanungan, by what name did Jesus refer to John the Baptist? Okay, so naalala nyo si John the Baptist. Ano yung relasyon ni John the Baptist sa kami Jesus? Magpinsan ba sila? Oo, magpinsang buo sila, no? Si Mary sa kasi Elizabeth, magpinsang buo o second degree cousin. Si Mary sa kasi Elizabeth, yung nanay ni John magpinsan. So, anong tawag natin doon? Second degree cousin? Second, oo. Tapos, si John the Baptist is matanda ng kalahating taon kay Jesus. So, halos magkasing edad sila. Okay. So, dito sa Matthew, ang sabi dito, sapagkat ang lahat ng mga propeta at ang kautusan ay nagpropesiya hanggang kay Juan, at kung ibig niyong tanggapin, siya si Elias, sa Tagalog yung Elijah is Elias, no? Siya si Elias na darating, ang may pandinig ay makinig. So, pag sinabi ni Jesus na ang may pandinig ay makinig, ibig sabihin importante yung sinasabi niya. Merong kalaliman, pero importante yung sinasabi niya. Ang sabi niya, si Juan daw, siya si Elias na darating. So, ano ang tawag ni Jesus kay John the Baptist? Elias. Si Elias na darating. So, ngayon, ang tanong natin dito is, si John nga ba? Siya si Elijah na nabuhay? Diba? So, punta tayo dito sa second question na to. Was John the Baptist really Elijah? So, tanongin natin si John the Baptist mismo. Sabi sa John chapter 1, ito ang patotoo ni Juan nang suguin ng mga Hudyo ang mga pari at mga Levita mula sa Jerusalem upang siya'y tanongin. So, tinanong nila si Juan, si John the Baptist, sino ka ba? Anong sagot ni Juan? Siya ay nagpahayag at hindi ikinaila kundi sinabing, hindi ako ang Kristo. Kasi alam nila, around that time, darating yung Messiah. So, meron yung iba, naghinala si John the Baptist. Siya ba yung Christ? Siya ba yung ipinangako sa Old Testament? So, maliwanag kay Juan, sabi niya, hindi ako ang Kristo. Sabi niya pa, siya ay kanilang tinanong, eh kung gayon, ikaw ba si Elias? Kasi nga, meron ding prophecy sa Old Testament na si Elijah is babalik uli. So, yung mga Israelita kasi lalang-lalang na yung mga Pharisees, mga aral yan sa salita ng Diyos. So, sabi nila, okay, kung hindi ikaw si Christ, ikaw ba si Elijah? Ang sagot ni Juan, hindi ako. Ikaw ba ang propeta?
At siya'y sumagot, hindi. So sa English, itong ikaw ba ang propeta? Are you the prophet? Di ba? Kasi meron silang ina-expect yung the prophet, di ba? Na pinoprophesy din sa Old Testament. Na sinabi na manggagaling sa lahi ni Abraham, saka ni Moses. Isang propeta na ipadadala. So parang katulad na rin ng Messiah, no? Kaya ang tawag nila doon, ang propeta. Sabi ni John, hindi rin ako yan. So malino kay John kung sino siya. Hindi siya si Elijah, hindi siya si Christ, hindi siya yung the prophet na hinihintay nila. So, eh sino ba si John? Pag tinuloy-tuloy natin sa John chapter 1 verse 22 to 23, ito nakasulat. Then they said to him, "Who are you that we may give an answer to those who sent us? What do you say about yourself?" Ang sagot ni Juan, "I am the voice of one crying in the wilderness, 'Make straight the way of the Lord,' as the prophet Isaiah said." So, kahit pala si John the Baptist, nasa prophecy siya ni Isaiah na may darating na isang propeta na maghahanda ng daan ng Panginoon. So, malinaw kay John kung sino siya. So, siya yung propeta na sinasabi ni Prophet Isaiah na sisigaw, di ba, sa wilderness at magsasabi, ihanda ang daraanan ng Panginoon. So, malinaw kay John kung ano yung kanyang mission. Pero, ang tawag pa rin sa kanya ni Jesus, siya ay si Elijah. So, paano nangyari yan? If John the Baptist was not really Elijah, why was he given the title? So, basahin natin sa Luke 1, chapter 17. Siya'y lalakad sa unahan niya sa espiritu at kapangyarihan ni Elias. So, hindi siya si Elijah, pero siya ay darating lalakad sa espiritu at kapangyarihan ni Elijah. So, kung ano man yung espiritu at kapangyarihan na nagbigay ng lakas kay Elijah para ipangaral at gawin yung kanyang ginawa, hindi na itong espiritu at kapangyarihan na mauna gagawa kay John the Baptist. Anong gagawin niya? Upang papanumbalikin ang mga puso ng mga magulang sa kanilang mga anak at ang mga suwail sa karunungan ng mga matuwid upang ihanda ang isang bayang nakalaan sa Panginoon. So, nakita niyo yung trabaho ni John the Baptist dito. Ang sabi is para ibalik yung puso, ibig sabihin, mag-repent. Yun yung ibig sabihin ng repentance, di ba? Mag-turn around ikaw. At ang sabi dito, upang ihanda ang isang bayang nakalaan sa Panginoon. So, para ihanda yung mga tao sa Panginoon. So, nagsisimula nang maging familiar itong trabaho ni John the Baptist. Unang-una, mangangaral siya para yung mga tao magpanumbalik ang mga puso. Ibig sabihin, mag-repent. At tapos, ihanda yung tao para sa Panginoon. Okay? So, yan yung gagawin ni ano ni John the Baptist. Sa Mark chapter 3 verses 1 to 3, ito yung nakalagay. In those days, John the Baptist came preaching in the wilderness of Judea and saying, "Repent, for the kingdom of heaven is at hand." So sinabi niya, darating na ang kaharian ng Diyos. "For this is he who was spoken by the prophet Isaiah, saying, 'The voice of one crying in the wilderness, prepare the way of the Lord, make his path straight.'" So, nakasulat. Kanina, binasa natin sa isang gospel. Dito kay John. Dito kay Luke. Tapos, nakasulat din sa kay Matthew chapter 3. So, ang isang propeta ba, di ba? By the way, pag sinabi nating prophet, ano yung definition natin ng prophet? Anong pagkakaintindi niya pag sinabi nating prophet? Tao ng Panginoon. Tao ng Panginoon. Ano yung pangunahin niyang gawain? Visionary, yung
nagpapakitaan siya ng mga visions. So, yung propeta ay nakakatanggap ng mga vision, di ba? Mga pangitain. Kaya siya binibigyan ng vision is para ma-communicate niya yung message ng Panginoon. So, kumbaga siya yung spokesperson. Siya yung mouthpiece. Siya yung tagapagsalita ng Panginoon. So, the way na ibinibigay sa kanya yung mensahe, mamagitan ng vision, di ba? So, mamagitan ng dreams, okay? So, yun yung main job description ng propeta. Ang question is, does the work of some messengers from the Lord include more than the word prophet signifies? So, bukod ba sa pagiging mouthpiece ng Panginoon, yung mga ibang propeta ba is may karagdagan silang trabaho, job description, mission? Okay? So, sa Luke chapter 7, verse 26, ito yung nakasulat. Subalit ano ang pinuntahan nyo upang makita? Isa bang propeta? Oo, sinasabi ko sa inyo, at higit pa sa isang propeta. Ito yaong tungkol sa kanya ay nasusulat. Narito, ipinapadala ko ang aking sugo sa iyong unahan na maghahanda ng inyong daan sa inyong harapan. So, may mga propeta na talagang mouthpiece lang, di ba? Ibibigay lang nila yung mensahe. Tagapagsalita. Pero may mga ibang propeta na ang primary, ang dahilan kung bakit nila sila nakatanggap ng message is para ihanda yung daan ng Panginoon. So, ito minsan yung tinatawag nating reformation prophet, di ba? So, isang propeta na ipinadala ng Diyos, hindi lang para magbigay ng mensahe, kundi para sabihan yung mga tao na magbago sila. So, yung message na dala-dala nito mga propeta nito, karaniwan is yung mga mabigat na message. Kaya sila ipinadala kasi yung bayan ng Diyos is nagiging salaula, di ba? Nag-apostasize. So, pinapadala sila para ibalik yung bayan ng Diyos. Okay? Ang nakasulat pa dito sa verse 28, sinasabi ko sa inyo, sa mga ipinanganak ng mga babae ay walang higit na dakila kay Juan. Subalit, ang pinakamaliit sa kaharian ng Diyos ay higit na dakila kay sa kanya. So, medyo mabigat yung mga salitang ginagamit ni Jesus tungkol kay John the Baptist. Sinasabi niya, sa mga ipinanganak ng mga babae ay walang higit na dakila kay Juan. Eh, sino ba yung hindi ipinanganak ng babae? Meron bang tao na hindi ipinanganak ng babae? Siguro, maliban kay Adam sa kay Eve. Diba? Lahat ng tao na nito sa mundo is pinanganak ng babae. So, ibig sabihin, sinasabi ni John, ni Jesus, si Juan, John the Baptist, dakila siya kasi doon sa iniatang na mission sa kanya. Diba? Na siya ang maghahanda ng bayan ng Diyos para sa pagdating ng Panginoon. Pero ang nakakagulat dito sa sinabi dito ni Jesus, subalit ang pinakamaliit sa kaharian ng Diyos ay higit na dakila kaysa kanya. Ano kaya yung ibig sabihin na gano'n? Matapos i-build up si John the Baptist, tapos sasabihin, yung pinakamaliit sa kaharian ng Diyos ay higit na dakila kaysa kanya. Ano sa tingin niyo ibig sabihin nito? Sino ba yung pinakamaliit sa kaharian ng Diyos? Angels. Yung mga angels, sila yung pinakamaliit sa kaharian ng Diyos? Yung ngayon, kaharian ngayon, o yung future ano? Ano ba sa pagkaharian? Yung kasama na yung bagong New Jerusalem? Oh, pwede sabihin na natin yung spiritual kingdom ni Jesus ngayon, saka yung future kingdom niya. Pero yung application nito is yung kingdom ng Diyos nung si Jesus is nandito sa mundo. So alam natin din yun yung kanyang spiritual kingdom. So maraming stages yung kingdom, di ba?
So, merong glorious kingdom, merong spiritual kingdom. Sabihin na natin, yung primary application nito is nung si Jesus is nasa mundo, so ang pinag-uusapan natin yung spiritual kingdom. So, sino yung pinakamaliit sa kaharian ng Diyos? Tao. Sino yun? Tao. Tayo, di ba? Actually, yung mga nananampalataya kay Jesus, di ba? Yung mga tinatawag nating mga meek, di ba? Yung mga parang mga little children sa pananampalataya na tumanggap kay Kristo. Yeah. So, kaya sila tinawag na mas dakila kaysa sa kanya. Kasi sila pumasok na sa kaharian. Yeah. At this time, sabihin natin si John, inihahanda lang yung kaharian. Pero sila yung pumasok na sa kaharian. So iniisip ko, eh, si Jan ba hindi siya pumasok sa kaharian? Sinasabi lang dito ni Jesus na si Juan kasi is meron siyang first hand na message, di ba? Binigyan siya ng message. Naalala niyo yung sinabi ni Jesus kay Thomas. Yung si Thomas the Doubter. Nasabi ni Jesus sa kanya, Thomas, kasi ikaw, nahawakan mo ako, di ba? At nakausap mo ko, kaya ka naniwala. Pero mas bless yung mga darating na mga mananampalataya kahit hindi siya nakikita. So, dito makikita natin si Juan ginamit ng Panginoon para i-prepare yung mga tao sa pagsalubong dun sa darating niyang kaharian. At yung kaharian na yun, kasi sabi ni Janice, the kingdom of God is at hand, di ba? Hindi ito yung kingdom na pinag-uusapan natin na pag second coming. Itong kingdom na to, yan yung kingdom na dinala ni Jesus nung pumunta siya dito sa earth. Na tayo mga mananampalataya ngayon, kasama tayo sa kingdom na to. Okay? So hindi na natin kinakailangang hintayin na dumating yung second coming para sabihin natin na nasa kaharian na ako ng Diyos. So, ngayon pa lang, kabilang na tayo sa kaharian ng Diyos. Okay, so, ang sabi sa 1 Corinthians chapter 12, verse 28, and God has appointed these in the church, first apostles, second prophets, third teachers, after that miracles, then gifts of healings, health, administrations, varieties of tongues. So sa simbahan, nagbigay ang Panginoon, ang Diyos, ng mga iba-ibang tinatawag nating spiritual gifts. At yan ay matatanggap natin pag tayo ay pumasok dito sa kaharian ng Diyos. Nung iba din, minsan hindi ko maintindihan yung sinabi ni Jesus sa mga apostles. No? Di ba nakakagawa sila ng mga miracles? Ang sabi ni Jesus sa kanila, nakikita niya itong mga ginagawa natin ngayon. Pero sinasabi ko sa inyo, yung mga mananampalataya, mas higit pa rito yung gagawin nila. So inisip ko, paano yung mga mananampalataya is gagawa ng higit pa doon sa bumubuhay ng patay, di ba, nagpapagaling. Nakita niyo yung ginawa ng mga apostles dati, di ba? Nila Peter, ni Paul, na nagpapagaling ng mga may sakit, bumubuhay ng patay. So, paano yung mga mananampalataya ngayon is mas higit pa yung gagawin nila kaysa doon. So, yun yung mga question na sabi, ano ibig sabihin ni Jesus nun? Yeah. So, ang sinasabi niya ba doon is yung meron tayong kakayahan na ikaw ay maging instrumento para mabago ang buhay ng isang tao. Ang sinasabi nga nila, ang greatest miracle is yung puso ng tao is mabago. Diba? So, yun yung mga bagay na magagawa ng mga mananampalataya
kapag ginamit nila yung mga spiritual gifts na ibibigay ng Panginoon. So, kaya ko sinasabi ito kasi si John, hindi lang sa isang propeta. Meron pa siyang ginawa na mas higit kesa sa isang propeta. At yun ay ihanda ang bayan ng Diyos para sa pagdating ng Panginoon. At yung pagdating ngayon, ang pinag-uusapan natin yung first coming. Okay? So, piniprepare ko lang itong paralelism ng ginawa ni John sa gagawin ng mga Kristiyano ngayon sa pagdating naman ni Jesus sa pangalawang beses. Okay? Kasi ang pinag-uusapan natin dito is simbahan ng Diyos. Okay? So, para makita natin yung relevance nito sa ating pangkasalukuyan, di ba? Tanungin natin, ano ba yung message ni Elijah? Bakit parang napaka-great nung ginawa ni Elijah na sinasabi, ibabalik ulit siya? Ano yung message ni Elijah kung sinasummarize mo? Ano yung pagkakaintindi natin sa message ni Elijah? Yun pa rin, mag-preach ng gospel pa rin. Para malaman kung sino yung totoong Diyos. Oo, so yung message ni Elijah is, mag-decision kayo. So, hindi ito yung generic na gospel. Yung, pag sinabi ko generic na gospel is yung for God so loved the world, di ba? So, halos lahat ng Christian denomination, yun yung pinipreach. Pero itong si Elijah, merong dagdag dun sa generic preaching ng gospel. So, pagka-preach niya ng tungkol sa Panginoon, okay, ngayon ipinakilala ko sa inyo ang Diyos, mag-decision kayo. Sino ang tunay na Diyos? At kung sino ang tunay na Diyos, yun yung sambahin niyo. Yun ang mensahe ni Elijah sa Mount Carmel. Okay, kaya ang sabi niya, hanggang kailan kayo magpapatalon-talon sa dalawang magkakaibang puro-puro? Kung ang Panginoon ay Diyos, sumunod kayo sa Kanya. Ngunit kung si Baal, sa Kanya kayo sumunod. So, desisyon ang hinihingi ni Elijah. Hindi ka na pwedeng, ang tawag nito, magpatalon-talon. Pag ganitong araw, nandun ka sa kabila. Pag ganyan, susunod na araw, doon ka sa kabila. Sabi ni Elijah, hindi pwede yan. Mag-desisyon kayo. Sino ang Diyos na inyong sasambahin? So, in a sense, humihingi si Elijah ng reformation. Diba? Humihingi siya ng pagbalik loob. So, ano ba yung nangyari? Bakit humihingi si Elijah ng pagbabalik loob? So, nung nagkita si King Ahab saka si Elijah, ang sabi ni King Ahab kay Elijah, ikaw ang troublemaker. Yan yung accusation niya kay Elijah. Ang sabi naman ni Elijah, siya'y sumagot, hindi ako ang nanggugulo sa Israel, kundi ikaw at ang sambahayan ng iyong ama. Sapagkat inyong tinalikuran ang mga utos ng Panginoon at sumunod sa mga Baal. So ito yung dahilan kung bakit ipinadala si Elijah na may message na magbalik loob kayo, humili kayo kung sino yung Diyos, yung tunay na Diyos na sasambahin niyo. Sapagkat inyong tinalikuran ang mga utos ng Panginoon at sumunod sa mga Baal. So sa panahon ba natin ngayon, nakikita natin ito, na ang mga tao ay tumalikod sa mga utos ng Panginoon at sumusunod kung saan, kung sino-sinong Diyos-Diyosan. So tingin nyo, kinakailangan natin ng message na katulad ng binigay ni Elijah. Di ba? Minsan kung hindi medyo ma-strong yung message,
ang tao kasi hindi ano, hindi magigising. Alam niyo? So, ito yung kinakailangan ng panahon ni Elijah. At yan din yung nangyari nung panahon ni John. Kaya nga ang tawag ni Jesus kay John is siya si Elijah. So, will God again send another message like Elijah's? So, mangyayari ba na darating uli yung panahon na kinakailangan magpadala ang Diyos ng isa pang katulad ni Elijah? Sabi sa Revelations 14, verse 6 to 12, at ito bilang Seventh-day Adventist, alam natin itong message na ito. Ito yung tawag natin, Three Angels Message. Mahaba-haba siya pero babasahin natin kasi importante siya na paulit-ulit nating basahin yung Three Angels Message para makita natin ano ba yung message na yun, di ba? Paano siya naging katulad ng message ni Elijah at message ni John? Ito nakasulat mula sa verse 6, chapter 14 ng Revelation. At nakita ko ang isa pang anghel na lumilipad sa gitna ng hipapawid na may walang hanggang ebanghelyo na ipahahayag sa mga naninirahan sa lupa, sa bawat bansa, lipi, wika at bayan. So anong klaseng ebanghelyo yung ipahayag nitong anghel na ito? Sa kaligtasan. Anong klaseng ebanghelyo? Anong klaseng gospel? Sa kaligtasan ng for the kingdom. Oh, ang nakasulat dito is yung walang hanggang ebanghelyo. Sa English, ito yung everlasting gospel. Ilan bang gospel yung meron sa mundo? O, sa Biblia, ilang klaseng gospel meron? Ay, yung book, di ba, apat? Apat yung gospel. Ah, meron tayong tinatawag na four gospel books. Magkakaiba ba yung message nila? Pare-pareho. Pare-pareho, di ba? So, bukod sa everlasting gospel, meron pa bang ibang gospel na kilala ang Biblia? Wala. Wala, di ba? Pero magtataka ka na sa ngayon, depende kung saan denomination mo papakinggan. Yung gospel is parang nagbabago. Halimbawa, may sinabi na ay yung mga taga Old Testament naliligtas sila sa pagsunod sa kautosan. Pero ngayon, New Testament na, hindi na natin kailangan yun. Naliligtas na tayo sa biyaya. So, nabago na yung gospel. Ano? Dati, kinakailangan mo maging masaguro. Ngayon, hindi na kasi meron ng biyaya. Pero itong first angel, ang daladala niyang gospel, yung daladala niyang ebanghelyo, yung walang hanggang ebanghelyo, everlasting gospel. Ibig sabihin, siya yung simulang ebanghelyo hanggang katapusan, siya pa rin yung ebanghelyo. Hindi na babago. So yun yung ipahayag nitong first angel na to. At saan niya ipapahayag? Sa mga naninirahan sa lupa, sa bawat bansa, lipi, wika at bayan. Ibig sabihin, global. Kung sino man itong angel na to, itong anghel na to, yung kanyang pagbibigay ng message, global siya. Okay? Hindi lang siya sa isang local na lugar. Nagtuloy pa yung Three Angels message, sinabi. Sinabi niya sa malakas na tinig, matakot kayo sa Diyos at magbigay luwalhati sa Kanya sapagkat dumating na ang oras ng Kanyang paghuhukom at sambahin niyo ang gumawa ng langit, ng lupa, ng dagat at ng mga bukal ng tubig. So itong anghel na to, hindi lang yung vanilla gospel yung Kanyang ipipreach. Meron tayong tinatawag na emphasis dun sa gospel. Okay? Based dito sa binasa nating verse, di ba? Itong sinabi niyang matakot kayo sa Diyos at magbigay luwalhati sa Kanya sapagkat dumating na ang oras ng Kanyang paghukom. Ano yung emphasis dito ng first angel's message do sa gospel? Sabah yata yun eh. Who made heaven and earth, yung ano niya. Ah, yung second portion, yung sambahin niyo ang gumawa ng langit, ng lupa, ng dagat, ang mga mukal na tubig.
So, maalala natin the same wordings yan sa Exodus 20, di ba? Verse 11. So, may kinalaman siya sa fourth commandment. Okay. Eh, yung unang bahagi nitong verse, ano yung ine-emphasize dito ng angel? Fear the Lord. Fear the Lord. Oh, matakot kayo sa Diyos. Bakit daw? Bakit kinakailangan matakot sa Diyos? Judge na tayo eh. Anong sapagkat? Di ba? Ano ibig sabihin pag sinabi mong sapagkat? Sapagkat. Because. Because, di ba? Yun yung dahilan. Fear God. Ang dahilan. Ayan. Our judgment has come. Dumating na ang oras ng kanyang paghuhukom. So nakita niyo yung emphasis ng gospel. So hindi nabago yung gospel. Yung gospel pa rin is ipinadala ng Diyos ang kanyang anak upang iligtas tayo sa ating kasalanan sa pamamagitan ng pagbibigay ng kanyang sariling buhay. Yun yung gospel, di ba? Pero meron ng emphasis. Yun. Yung emphasis na yun is matakot kayo sa Diyos. At alam natin kung anong klaseng takot yung pinag-uusapan dito. Hindi ito yung takot na parang takot ka sa principal, halimbawa, dahil paparusahan ka, o takot ka sa pulis dahil huhulihin ka. Hindi yung takot na pinag-uusapan natin dito. Ito yung takot na dahil iginagalang mo, di ba? So, ang sabi is, matakot kayo sa Diyos kasi dumating na ang oras ng kanyang paghukom. So, itong messenger na to, itong angel na to, ang message na dala niya, sinasabi niya, judgment has come. So, hindi judgment will come, no? Pag sinabi natin judgment will come is in the future pa. Itong angel na to, sinabi niya, judgment has come. Kaya ang sabi niya, sambahin niyo ang gumawa ng langit, ng lupa, ng dagat at mga bukal ng tubig. So in a way, pareho ito ng message ni Elijah. Kasi sinasabi nitong angel na to kung sino yung Diyos na dapat yung sasambahin. So pag judgment time, ibig sabihin decision making time. Mag-decision kayo. Diba? Dumating na ang paghuhukom, mag-decide kayo. Sino yung sasambahin mo? Ang sabi ni Jan, sambahin nyo ang gumawa ng langit, ng lupa, ng dagat, at mga bukal na tubig. Nabanggit kanina ni Jenny, di ba? May kinalaman ito sa fourth commandment, sa Sabbath. Bakit siya merong kinalaman? Kasi yung wordings na ginamit dito, alam niyo ba na ang book ng Revelation, more than 70% ng mga nakasulat sa Revelation ay kinuha galing sa Old Testament. So, nung pinag-aralan natin yung Revelation dati, di ba? Napag-usapan natin ito. Na para maintindihan natin yung Revelation, kinakailangan familiar tayo sa Old Testament. Kasi marami siyang ginagawang katulad nito. Na i-pick up siya ng isang phrase, di ba? Mga words sa Old Testament. Na pag nabasa mo, malalaman mo, ah, ito yung sinasabi ni John. Ito yung kanyang gustong sabihin. At yan ang ginawa niya dito. Nung ginamit niya yung sambahin niyo ang gumawa ng langit, ng lupa, ng dagat, at mga bukal ng tubig. Pag nabasa yan ng isang Israelita na aral sa salita ng Diyos, kanya agad may isip. Fourth commandment. So dahil may kinalaman ito sa fourth commandment, at ito ay revelation, makikita natin na sa context ng judgment sa huling panahon, ma-emphasize yung fourth commandment. Okay. Paano mo ipapakita na sinasamba mo yung gumawa ng langit, ng lupa, ng dagat at mga bukal ng tubig? So, madalas natin pinag-aaralan ng tungkol sa Sabbath. Ano ang ipinapakita mo sa buong mundo pag nagse-celebrate ka ng Sabbath? So, lesson natin yan sa Sabbath School. Okay? So, pag tinignan pa natin yung pangalawang anghel, ang sinabi ng pangalawang anghel, at isa pang anghel, ang pangalawa ay sumunod na nagsasabi,
Bumagsak-bumagsak ang dakilang Babylonia na siya nagpainom sa lahat ng bansa ng alak ng poot ng kanyang pakikiapit. Ngayon, marami tayong pwedeng interpretasyon kung ano yung Babylonia. Diba? Pero ang isa lang ang malinaw dito. Diba? Sa huling panahon, dalawa lang yung grupo ng tao. Yung isa, yung sumasamba sa Diyos, at yung pangalawa, yung hindi sumasamba sa Diyos. At itong Babylonia, siya yung hindi sumasamba sa Diyos. Ang sinabi ng pangalawang anghel, bumagsak na. Ibig sabihin ng pollen, iba-iba yung pwede nating ipakahulugan pag sinabi nating bumagsak na. Something has fallen. Pwede nating sabihin na morally speaking, bumagsak na. Ibig sabihin, nagpakababa na ng husto, di ba? Dati is medyo nagtitimpi-timpi pa, di ba? Pero this time, talagang lumagpak na pagdating sa morality. O kaya pagdating sa kanyang mga turo, di ba? So, isang pakahulugan yun na bumagsak na. Ang isa pang pakahulugan pag siya bumagsak na is malapit na siyang i-judge. Diba? At makikita natin yung context na yan pag tinignan natin yung susunod na message ng angel. Basta ang sinabi dito, bumagsak ang dakilang Babylonia na siyang nagpainom sa lahat ng bansa ng alak ng poot ng kanyang pakikiapit. So merong ginawa itong Babylonia na naging dahilan ng kanyang pagbagsak. So, ano yung ginawa ng Babylonia? Makikita natin ito sa message ng pangatlong anghel. At isa pang anghel, ang pangatlo, ay sumunod sa kanila na sinasabi sa malakas na tinig. Kung ang sino man ay sumasamba sa halimaw at sa kanyang larawan at tumatanggap ng tanda sa kanyang noo o sa kanyang kanang kamay, ay iinom din naman ng alak ng poot ng Diyos na inihahandang walang halo sa kopa ng kanyang poot at pinahihirapan sa apoy at usupre sa harapan ng mga banal na anghel at sa harapan ng kordero. At ang usok ng hirap nila ay magpapailang lang magpakailan pa man. At sila'y walang kapahingahan araw at gabi. Silang mga sumasamba sa halimaw at sa larawan nito. At sino mang tumatanggap ng tanda ng kanyang pangalan, narito ang panawagan para sa pagtitiis ng mga banal sa mga tumutupad sa mga utos ng Diyos at humahawak ng matatag sa pananampalataya ng Jesus. So dito sa Third Angel's Message, makikita natin merong dalawang grupo ng tao na dinidescribe dito. Diba? Isang grupo ng tao dito is itong nakalagay dito sa verse 12. Narito ang panawagan para sa pagtitiis ng mga banal. So isang grupo, yung mga banal, ano yung characteristics ng mga banal? Mga tumutupad sa mga utos ng Diyos at humahawak ng matatag sa pananampalataya ng Jesus. Ito yung isang grupo. Yung pangalawang grupo, yung nabasa natin kanina, sila yung tumatanggap ng tanda ng kanyang pangalan. Diba? Sila yung sumasamba dun sa halimaw. Kaya in a sense, ang sinasabi rin itong Third Angel's Message, dalawa lang yung kampo pagdating ng panahon. Diba? Yung mga banal, saka yung sumasamba sa halimaw. So, saan kayo dito? Hindi pwedeng patalon-talon. Ngayon, nandun ka sa sumasamba sa halimaw, kinabukasan, doon ka sa mga banal, hindi pwede yan. So, ang sinasabi din itong Third Angel's Message, sambahin mo ang Diyos na gumawa ng langit at lupa. At pag sinamba mo yung Diyos na gumawa ng langit at lupa, nandun ka sa mga banal na tumutupad ng mga utos ng Diyos. Kaya nakikita niyo, connected siya uli sa commandments, di ba? So nakita natin nung panahon ni Elijah, kaya pinadala si Elijah, kasi yung mga tao, kinalimutan na nila yung pagsunod sa utos ng Diyos. So sa panahon natin ngayon, ano yung kondisyon ng panahon natin ngayon kung bakit kinakailangan magpadala ulit ang isa pang Elijah? Kasi kinalimutan na rin ng mga tao yung pagsunod sa utos ng Diyos.
Specifically, itong fourth commandment. Diba? Kaya makikita natin dito bakit ina-emphasize natin yung fourth commandment. Kasi, siya yung nakikita nating sinasabi ng first angel. Siya rin yung nakikita natin na parang makikita natin na tatak ng gumawa ng langit at lupa. Kasi yun yung binigay na dahilan kung bakit ibinigay yung fourth commandment. Dahil ginawa ng Diyos ang langit at ang lupa ng anim na araw at ang ikapitong araw, siya ay nagpahinga. So makikita natin yung connection ng ito, ng mga pinag-uusapan natin. Okay? So, kung merong message na katulad nung kay Elijah, ibibigay sa end time, ay meron din kayang ipapadalang propeta. Kung merong message, kinakailangan meron din messenger. Di ba? Kung meron ka ipapadalang sulat, kanino mo ipapadala yun? So, kailangan mo ng messenger. Okay? So, ang sabi sa Malakay chapter 4 verse 5, narito, susuguin ko sa inyo si Elias na propeta bago dumating ang dakila at kakilakilabot na araw ng Panginoon. So, ano ba yung dakila at kakilakilabot na araw ng Panginoon? Yan. Anong araw yan? Yan. Ang sabi natin, Mrs., yung second coming. So makikita natin from Old Testament hanggang New Testament hanggang sa kahulihan, ang tawag dun sa second coming na yan is dakila at kakilakilabot na araw ng Panginoon. So ang sabi sa Malakay, binigay yung prophecy na bago dumating yung dakila at kakilakilabot na araw ng Panginoon, magsusugo uli ang Panginoon ng isang Elias. So ang question is, pababain ba ng Diyos si Elijah galing sa langit? Parang siya yung magbalita ng message ng Panginoon dito sa mundo na ito. Nope. Another. Ano sa tingin niya? hindi siya. Iba. Tayo yun. Tayo. Yan, di ba? Kung paano si John, ang tawag ni Jesus sa kanya is Elijah. Mm-hmm. Pero hindi naman talaga si John si Elijah. Si John mismo nagsabi, hindi ako si Elijah. Di ba? Tinawag siyang Elijah kasi yung message sa kanyang ibinigay, katulad ng message ni Elijah. Yung espiritu at kapangyarihan na nagbigay ng lakas kay Elijah para i-deliver yung message niya at gawin niya yung binigay sa kanyang trabaho, yun din yung espiritu na nagbigay ng lakas kay John the Baptist para gawin. Diba? Ang sabi ni John, repent, magbalik loob kayo, sabi ni John, at kanyang inihanda yung bayan ng Diyos para sa pagdating ni Jesus, yung first coming. So sa panahon natin ngayon, ipapadala uli, isusubo uli ang isang Elijah para uli i-deliver yung the same message. Ano yung message na yan? Magbalik loob kayo, sambahin nyo ang tunay na Diyos. At ihanda nyo ang inyong sarili. So itong Elijah na to, maghahanda rin siya ng tao para sa pagdating ng Diyos. And this time, ang pinag-uusapan natin, yung second coming ng Panginoon. So nakita niyo yung ano yung pagkakahalintulad nito. Si John the Baptist, isa siyang tipo ni Elijah na nagbigay ng message tungkol sa repentance, magbalik loob, magsisi kayo kasi darating ang Panginoon, ihanda niya ang inyong sarili. Yun yung ginawa ni John the Baptist. Panahon natin ngayon, yung isusugong Elijah, ang message niya, magsisi kayo sa inyong kasalanan, magbalik loob kayo, ihanda niyo ang sarili niyo, darating ang Panginoon. So ang question, sino itong Elijah na isinugo ng Panginoon? Na nakita natin yung message na sa three angels message. Remnant, mga remnant people. So yan yung simbahan ng Diyos sa huling panahon.
Kaya makikita nyo, ang simbahan ng Seventh-day Adventist, pag napag-usapan natin yung history ng Seventh-day Adventist Church nila, nabuo ang Seventh-day Adventist Church dahil sa pagkakaaral sa mga prophecy na ito. Na kinakailangan ng Diyos ng isang mensahero at hindi lang isang propeta, higit pa, katulad ni John, iyahanda niya rin ang bayan ng Diyos para sa pagdating ng Panginoon. Kaya ang tawag natin sa simbahan natin, we are a prophetic church. Hindi lang tayo remnant church, diba? Prophetic church tayo na tinawag ng Diyos, itinatag ng Diyos para magbigay nitong end time message. So tayo yung Elijah na ipinadala ng Panginoon bago yung dakila at kakilakilabot na araw ng Panginoon. So paano natin nalaman yan? Ano yung mga message, yung message na ipinapangaral ng Seventh-day Adventist Church? Kul sa second coming, di ba, Roland? Oo, di ba? So, Seventh-day Adventist. Adventist. So, yung Adventist, ibig sabihin, Adventist. Dating ng Panginoon. Okay? So, ano bang simbahan sa ibabaw ng lupa? Yung mga denomination na ang emphasis ng kanilang preaching is tungkol sa second coming ni Jesus. Di ba? Kukonte. E idagdag pa natin, ano pa yung ibang emphasis ng message ng Seventh-day Adventist Church? Bukod sa Sabbath. Yung Sabbath day. Di ba? Yung Sabbath. Kaya nga yung pangalan natin, Seventh-day Adventist. Yun yung emphasis natin. Tandaan natin, di ba? Pinipreach yung everlasting gospel. Hindi natin pinapabayaan yung everlasting gospel. Di ba? Pinipreach natin ang pag-ibig ng Panginoon. Pero ang emphasis natin, yung urgency na darating na ang Panginoon. Di ba? Kaya magbalik loob tayo, sundin natin yung kanyang mga kautusan. Iniyahanda natin ang mga tao para sa muling pagbabalik ng Panginoon. Yun ang gawain ni Elijah. And hopefully, bilang Seventh-day Adventist, yun yung ginagawa natin. Di ba? Hindi lang tayo nag-preach na God is love. Di ba? Kasi panahon pa lang ni Adam and Eve, yun na yung preaching, God is love. Pero may urgency yung message natin ngayon. God is love, pero dumating na yung kanyang judgment. Kaya kinakailangan maghanda tayo sa pagdating niya. So ang next question, si John, isang propeta, pinadala ng Diyos. Matapos ba ni John, meron pang ibang propeta pinadala ang Diyos? How long has God promised to continue sending prophets to His people? Ephesians chapter 4, verse 11. Pinagkalooban niya ang iba na maging mga apostol, ang iba'y propeta, ang iba'y ebanghelista, at ang iba'y pastor at mga guro upang ihanda ang mga banal sa gawain ng paglilingkod sa ikatitibay ng katawan ni Kristo, hanggang makarating tayong lahat sa pagkakaisa ng pananampalataya, unity of faith, at sa ganap na pagkakakilala sa anak ng Diyos, hanggang maging taong may sapat na gulang, hanggang sa sukat ng ganap na kapuspusan ni Kristo. So ang sabi, bibigyan niya ang kanyang simbahan ng mga spiritual gifts. Isa dun sa mga spiritual gifts na yan ay pagiging propeta. At kailan niya gagawin ito? Hanggang makarating tayo sa lahat ng pagkakaisa sa pananampalataya. Diba? Hanggang sa ganap na kapuspusan ni Kristo. Dumating na ba tayo sa ganyang kalagayan? Ito?
pagkakaisa ng pananampalataya, ganap na pagkakakilala sa anak ng Diyos, hanggang maging taong may sapat na gulang, sukat-sukat ng ganap na kapuspusan ni Kristo. Nakarating na ba tayo dyan? Naging ano na ba natin yung fullness of Christ? So pag tinignan natin yung paligid natin, malayo pa, di ba? Malayo pa yung ganyang sitwasyon. Kaya patuloy pa rin tayong binibigyan ng spiritual gifts ng Holy Spirit. Nag-raise ng hands si Bob. Elder Roland, paano po yan? Kasi, di ba, hanggang sa pagbalik ng Panginoon, di na tayo magkakaroon ng chance na magkakaroon tayo ng unity. Pag sinabi natin unity, ang nakalagay dito is pagkakaisa ng pananampalataya. So, unity of faith. Right? At ang pinag-uusapan dito is yung simbahan ng Diyos. So, hindi ito yung lahat ng ano, lahat ng tao sa buong mundo. Kasi alam natin, may dalawang grupo dito. Pero at least yung simbahan ng Diyos, magkakaroon tayo ng unity in faith. At para ma-achieve yung unity in faith na yan, ang sabi niya, pagkakalooban niya ang iba na maging apostol, propeta, ebanghelista, pastor, mga guro, upang ihanda ang mga banal. So ibig sabihin, patuloy itong mangyayari hanggang dumating ito. Which I would think, katulad ng sinabi mo, Bong, mangyayari lang itong mga lahat na ito, siguro pagdating ni Jesus, just before na dumating si Jesus. Pwedeng magkaroon tayo ng unity in faith, pero paano yung fullness in Christ? O kaya yung taong may sapat na gulang, yung matured. Ay, yung definition lang ng matured, di ba? Mahirap na sabihin. At paano ba nasabi matured na yung isang tao? Kaya parang sinasabi ito is, hanggang dumating tayo doon sa punto, dumating si Jesus, at ready na tayo, handa na tayo, sa kanyang kuhanin, magpapadala ang Diyos ng apostol, propeta, evangelista, pastor, at mga guro. Ang sinasabi niya, there will not come a time na hihinto tayo sa pag-aaral at pagkakaunawa ng ating pananampalataya kay Jesus. So, ang emphasis ko dito is, hindi huminto ang Diyos na magpadala ng ganitong mga tulong. Diba? Ang sabi kasi ng iba, si John na yung huling prophet. So, anong basihan nun? Diba? Samantalang sinasabi na magkakaloob ang Diyos nito sa kanyang simbahan hanggang mangyari itong pagkakaisa na pananampalataya, ganap na pagkakakilala sa anak ng Diyos, diba? So, at ganap na kapuspusan ni Kristo. So, ibig sabihin, dapat maging open pa rin tayo sa leading ng panahon ngayon, ng leading ng Diyos ngayon. Diba? So, merong pa rin mga ganitong ipapadala ang Diyos. Apostol, propeta, evangelista, pastor, mga guro. Ngayon, dahil merong ipapadalang mga propeta ang Diyos, meron ding warning si Jesus. Diba? Ang warning ni Jesus, Jesus warned against false prophets. But did he say there would be no more prophets of any kind? So precisely the point, kaya siya nagwa-warning na mag-ingat kayo sa mga bulaang propeta. Kasi merong mga tunay na propetang darating. May mga tunay na messenger ang Panginoon na padadala niyo. By the way, yung ibig sabihin ng word na angel is messenger. Diba? So in a sense, halos katulad din ng prophet. Binibigyan ng message ng Panginoon para maging spokesperson niya. So anong sabi niya sa Matthew chapter 7? Mag-ingat kayo sa mga bulaang propeta na lumalapit sa inyo na may damit tupa
tupa, ngunit sa loob ay may ay mga ganid na asong gubat. Makikilala niyo sila sa kanilang mga bunga? Nakakapitas ba ng ubas sa mga tinikan o ng mga igo sa mga dawagan? Gayun din naman, ang bawat mabuting puno ay mabuti ang bunga, ngunit ang masamang puno ay masama ang bunga. Kaya't makikilala niya sila sa kanilang mga bunga. So, alam natin, sinasabi ni Jesus dito na may mga darating na mga propeta. Pero kinakailangan niyong i-distinguish kung anong bula ang propeta at yung tunay na propeta. At paano niyo makikilala kung sino yung bulaan at kung sino ang tunay? Ang sabi niya, makikilala niyo sila sa kanilang mga bunga. Kaya meron tayong tinatawag natin mga test ng isang prophet. No? Hindi lang dahil nagsabi yung isang tao, sabi niya, in 10 years, merong malaking aksidente yung mangyayari. Tapos after 10 years niya, may malaking aksidente nangyari. Of course, merong malaking aksidente yung mangyayari, di ba? Pero ibig ba sabihin nun is, propeta na siya ng Diyos agad. Hindi. Maraming ano, maraming batayan ang sinasabi natin bilang isang propeta. So hindi ito madaling basihan, no? So ano yung isa sa mga test na ibinibigay ng Bible para ma-differentiate natin yung true sa false prophet? Isaiah chapter 8 verse 20 ito nakasulat. Sa kautusan at sa patotoo, kung hindi sila nagsasalita ng ayon sa salitang ito, ay sa dahilang wala silang umaga. Ibig sabihin, kung merong isang tao dyan, sasabi, meron akong mensahe galing sa Diyos. At yung mensahe niya is hindi consistent sa nakasulat sa Bible. Ibig sabihin, hindi galing sa Panginoon niya. Okay? So, yung pagiging isang propeta is hindi yan yung title na pwede mong kuhanin kung gusto mo. Dahil ang nagbibigay ng ganyang gift is yung Holy Spirit. So, lagi nating tingnan, ito ba ay naaayon, diba, sa scripture? Isa lang yan sa mga batayan. Nakita na natin kanina yung bunga ng buhay ng tao. Yung bunga niya ba ay nagpapatunay na siya ay sa Diyos o hindi? Ngayon, kinakailangan maging maingat tayo sa bulaang propeta, but at the same time, kinakailangan ding maging maingat tayo na makinig tayo dun sa tunay na propeta. Okay. So, kasi ang message ni Paul sa 1 Thessalonians chapter 5, huwag niyong patayin ang ningas ng Espiritu, huwag niyong hamakin ang mga pagpapahayag ng propesiya, kundi subukin niyo ang lahat ng mga bagay, panghawakan niyo ang mabuti, layuan niyo ang bawat anyo ng kasamaan. So ito si Paul, isinulat niya ito sa 1 Thessalonians, di ba? Ibig sabihin, patay na si John the Baptist, di ba? Si Kristo nakapanit na sa langit. Pero ang sinasabi pa rin ni Paul, huwag niyong hamakin ang mga pagpapahayag ng propesiya. So kahit ng New Testament era, meron pa rin mga prophets, di ba? Na pinapadala ang Diyos. At actually sa book ng Joel, sinasabi niya, sa huling panahon, di ba, yung mga anak niyong lalaki, babae, di ba, yung mga bata, mga matanda, magpo-prophesize sila. So, kaya tayo binigyan ng message na dapat maging maingat kayo sa mga bulang propeta kasi may mga darating din na tunay na propeta. So, magkahalo. Di ba? So, kaya ang sabi sa atin kanina, dito sa Isaiah 8 verse 20, tignan natin, yung patotoo ba nila ay naayon sa salita ng Diyos. Pangalawa, kung yung message ng tao, ng prophet, is naayon sa salita ng Diyos, ibig sabihin galing yun sa Holy Spirit, huwag niyong patayin ang ningas ng Espiritu. Do not quench the Spirit. Ibig sabihin kung ikaw ay inuudyo ka, di ba? Ng katotohanan na galing sa Holy Spirit. Huwag mo siyang labanan.
Kaya tayo nag-aaral ng propesiya, yung mga nakaraan ng propesiya, para meron tayong foundation. Kasi kung meron man darating na bago, di ba? Na bagong paliwanag sa prophecy, hindi siya dapat magko-contradict sa established ng katotohanan sa Biblia. So, ang sabi ng Bible, ang Diyos, kapag meron siyang gagawing importante niya, lahat ito ay sasabihin niya sa kanyang mga propeta. Sa Amos chapter 3 verse 7, tunay na ang Panginoong Diyos ay walang gagawin maliban kanyang ihayag ang kanyang lihim sa kanyang mga lingkod ng mga propeta. Yun yung dahilan kung bakit may propeta ang Diyos. Ngayon kung tatanungin ko kayo, yung second coming ba ni Jesus is importanteng event. Diba? So, isa yan sa mga importanteng event. Tingin niyo ba hindi magpapadala ang Diyos ng propeta para ihanda ang tao ng Diyos para sa pagbabalik ng Panginoon? Of course, di ba? Magpapadala siya. Kasi napaka-importanteng event niya. So, sa papaanong paraan, inire-reveal ng Diyos yung kanyang mga secret sa mga prophets. So, sa Numbers chapter 12, verse 6, at kanyang sinabi, pakinggan niyo ngayon ang aking mga salita. Kung mayroon sa gitna niyo na isang propeta, akong Panginoon ay magpapakilala sa kanya sa pangitain at kakausapin ko siya sa panaginip. So, pangitain, vision, panaginip, dreams. So, ito yung primary way ng Panginoon para ipahayag yung kanyang message sa mga prophets. Meron tayo mga ilang example na nakasulat sa Bible. Halimbawa sa 2 Peter chapter 1 verse 21. For prophecy never came by the will of men, but holy men of God spoke as they were moved by the Holy Spirit. So yung Holy Spirit siya nagbibigay ng inspirasyon sa prophet. Genesis 46 verse 2. Then God spoke to Israel in the visions of the night and said, Jacob, Jacob, and he said, Here I am. So kay Jacob, tinawag, di ba? In the visions of the night. So si Jacob, propeta, pinadalan siya ng message sa pamagitan ng vision. Si Daniel, kilalang kilala nyo, si Daniel, ganito yung nangyari sa kanya. Daniel chapter 10, verse 7. And I, Daniel alone, saw the vision, for the men who were with me did not see the vision, but a great terror fell upon them so that they fled to hide themselves. So si Daniel, nakatanggap din ng vision. At paminsan-minsan, sa dreams naman siya, di ba? At pagkagising niya, isinusulat niya kung ano yung naging panaginip niya. Sa New Testament, meron din sa Acts chapter 16, verse 9. And a vision appeared to Paul in the night. A man of Macedonia stood and pleaded with him, saying, Come over to Macedonia and help us. So, dito makikita niyo kahit sa paggawa ng mission, kung paano si Paul ay pinapadala ng message para malaman niya kung saan siya pupunta. Ayaw niyo bang makatanggap ng ganong vision na ituturo sa inyo kung saan mo gagawin yung, halimbawa, meron kang pera, gusto mong tumulong sa ministry, pero hindi mo alam kung saan ministry mo ibibigay yung tulong mo. Tapos pinadalan ka ng vision ng Panginoon, sabi mo. Tulungan mo yung simbahan na nasa Pilipinas. Okay, simbahan na nasa Africa. Nangyayari kay Paul dati yun. At hindi malabo na gawin din ng Panginoon sa atin ngayon. Kasi sinabi niya, itong mga gifts na to, ipapadala niya hanggang yung binasa natin kanina sa Ephesians chapter 4, magkaroon ng unity in faith, makarating tayo hanggang sa fullness ni Christ. Ngayon, kung mag-aalala tayo, paano natin malalaman no, na yung isang message is galing sa Panginoon? Which is a very logical question. Ang sagot ni John, ni Jesus sa John chapter 10, sabi niya, pinapakinggan ng aking mga tupang aking tinig. At sila'y aking kilala.
at sila'y sumusunod sa akin. So, ang sagot ni Jesus doon sa tanong natin, paano ko malalaman na yung naririnig ko na sinasabi ng isang tao ay galing sa Panginoon? So, ano yung sagot niya? Alam ng mga tupa niya yung tinig ng Master. So, para sa atin, ano ibig sabihin nun? Parang ibinalik sa atin yung, ano, yung question natin. Tinanong mo, God, paano ko makikilala kung ikaw yung nagsasalita doon sa isang tao? Kung ikaw yung nagbigay ng message sa kanya? Ano yung pagkakaintindi niyo dito sa sagot dito ni Jesus? Kailangan po kilala natin siya. Kailangan kilala natin ng Panginoon. Di ba? So, paano natin makikilala ang Panginoon? Paano natin makikilala yung boses niya? Pag-aaral ng salita niya. Yun, di ba? I mean, kung palagi mong kausap ang Panginoon sa pamamagitan ng pag-aaral ng kanyang salita. At merong isang taong tumayo dyan at sinabi, binigyan ako ng panaginip ng Diyos kagabi. At ito ang sabi niya. At kung pinakinggan mo kung ano yung message niya, nalaman mo agad, teka, hindi niya yung nakasulat sa Biblia, di ba? So, kilala mo kung yung sinasabi ng isang tao galing sa Panginoon. Kaya importante na mag-spend tayo ng panahon sa ating Panginoon para makilala natin sila. The same din yan sa, ano, sa relasyon natin sa tao. Di ba? I mean, pag nakapikit ka, at pag tumawag yung isang iyong asawa, for example, sa napakaraming tao, tinawag ka ng asawa, tinawag yung pangalan mo, makikilala mo yung boses ng asawa. O yung boses ng anak mo. Is it possible? Di ba? Sa simbahan nga eh, naalala ko nung ano nung maliliit pa yung mga bata. Nasa isang room kami, di ba? Mayroong program. May narinig na umiyak. Alam agad nung nanay na iyak ng anak niya. So, ganito yung pinag-uusapan natin. Kapag kilala mo yung isang tao, pag kilala mo ang Panginoon, pag narinig mo yung boses niya, kahit na yon ay boses na idinaan niya sa isang propeta, makikilala mo kung boses ng Panginoon. Pero ang kondisyon, kung kilala mo siya. Pero kung hindi mo kilala ang Panginoon, mahihirapan talaga tayo makilala kung yung boses ng isang propeta ay tunay nga ba o hindi. May question si Bong? Napaisip po ako. Ayun, bumalik na naman po ako doon sa sitwasyon ng mga ano ba, yung mga nasa bundok po ba. Paano po kaya 'yon? Nung kasi kung ito lang po ba yung paraan talaga na kailangan nating magbasa talaga ng Biblia. Paano po kaya yung mga walang alam? Yung mga nasa sabihin natin yung mga hindi nararating na sibilisasyon. Yung case nila is yung mababasa natin sa Romans chapter 1. Familiar tayo din sa Romans chapter 1, di ba? So, sa Romans chapter 1 ay sinabi ng Panginoon na kahit yung mga tao na hindi nakaparinig, pero binigyan sila ng pagkakataon ng Diyos na makilala ang Diyos sa pamamagitan ng kanyang nilalang, yung major. Kaya wala silang excuse para sabihin na walang Diyos. Ngayon, pag may dumating halimbawang messenger sa kanila, paano nila malalaman na yung sinasabi ng tao yan ay tunay o hindi? Doon naniniwala ako na yung Holy Spirit hindi sila pababayaan. So, unang-una, kung yung isang tao ba, sabihin natin wala siyang alam sa Biblia, pero nagpakilala ang Diyos sa kanya sa pamamagitan ng creation niya, naging receptive ba yung tao doon? So, kinilala niya ba na mayroong Diyos? So, sa tingin ko, the same din yung para sa atin ngayon na nasa sibilisasyon.
sa dami ng information diyan, di ba? Pag merong ibinigay sa yung liwanag ang Diyos at tinanggap mo at ginawa mo yung unang hakbang, kung anumang liwanag yung dumating sa iyo, sinundan mo. Ang pangako sa atin is mas maraming ibibigay na liwanag sa iyo. So, sharing lang gi. Yung question ni Bong yung mararating kasi ngayon napapansin ko yung kung mag-uusap tayo nung unang-unang panahon pa, marami talagang hindi nararating. Pero sa panahon ngayon, katulad nung pinuntahan natin sa mga mangyan, dati hindi sila nararating, pero ngayon nararating na. Marami na talagang mga lugar na imposibleng marating dati. Pero miracle talaga ngayon na nararating siya eh, di ba? Napupuntahan talaga na ng mga tao. Mahirap siya, pero nangyayari na magkaroon sila ng pagkakataon na maaralan sila kahit imposible. Oh, saka kung iisipin natin mabuti, lahat naman tayo is magsisimula doon sa sitwasyon na wala tayong anak. 'Di ba? Hindi naman tayo pinanganak na alam mo na agad, 'di ba? So magsisimula tayo din sa sitwasyon na hindi natin alam. Nagpakilala ang Diyos either sa pamagitan ng nature, sa pamagitan ng magulang mo, sa pamagitan ng kaibigan mo, sa pamagitan ng may nabasa ka. So, ano yung magiging reaction mo dun sa timing na nagpakilala sa'yo ang Diyos? Yung unang padala sa'yo ng katotohanan. So, regardless kung saan ka man nakatira, nakatira ka man sa Maynila, sa Tokyo, o kaya sa isang remote island. So, sa pagkakatingin ko is pare-pareho din yung unang sitwasyon natin. Hindi mo alam nung una, gumawa ng paraan ng Diyos para magpakilala sa'yo. Ano yung magiging response mo na? Pero nakukuha ko yung ano, yung tanong ni Bong ano. Kasi kung halimbawa yung first time na dumating sa iyo, so paano mo malalaman na yun nga is boses ng Diyos? Diba? Which I think yun yung tinatanong ni Bong. So, in that case, ang kung ibabase ko yun sa nakasulat sa Romans chapter 1, nagbigay ng sapat na ebidensya ang Panginoon para malaman ng tao na ako ang Diyos, ako ang gumawa nito. So, sa tingin ko, yun na yung pinaka-basic na pagpapakilala ng Diyos pamagitan ng creation niya. Ngayon, kung yung tao magre-respond sa initiative ng Panginoon, doon na may iba kung ano yung magiging susunod na magiging pangyayari. Pero maganda yung question ni Bong ngayon kasi kahit yung mga theologians, laging lumalabas yung mga question na yun. Lalong-lalo na kahit ngayon mga hindi naniniwala sa Diyos, tinatanong nila yun. Pero meron ba tayong ibang naiisip na pamamaraan kung paano i-handle ng Diyos yung mga taong sabihin natin na hindi nararating ng civilization? Yung bato nagsasalita, yung hayop nagsasalita, yung gamitin ng Panginoon yun eh. Oo, so maganda yung sinabi ni Ate Johnny, no? Kasi sinabi din ni Jesus yun eh. Kung pipigilan nyo yung mga bata, dati kasi nung pumasok si Jesus sa Jerusalem, sabi ng mga religious leaders, pwede ba patahimikin mo yung mga bata kasi hindi nila alam po ano sinasabi. Sinasabi, ikaw daw yung son of David. Sabi ni Jesus, kung pipigilan niyo yung mga bata, yung mga bato ang magsasalita. Kung i-apply natin yung sagot ni Jesus na yun, kung wala mang pumuntang misyonaryo dun sa island na yun, hindi mauubusan ng paraan ng Diyos para ipakilala niya yung sarili niya sa tao na yun. Up to the point na yung bato magsasalita. So, sa tingin ko, yun yung sinasabi ni Jesus na
Pero of course, binibigyan tayo ng Diyos ng pagkakataon na maging part tayo ng trabaho na yun. Na tayo yung pumunta dun sa kung anumang isla na yun na hindi kilala ang Diyos para tayo magpakilala. So, opportunities natin yan. Pero kung halimbang hindi natin gagawin, hindi mauubusan ang paraan ng Diyos para ipakilala yung sarili niya dun sa mga tao na yun. Okay, meron pa ba tayong paglilinaw sa ating napag-aralan? So, medyo nadagdagan ba yung inyong appreciation na nasa Seventh-day Adventist Church tayo at kung bakit binuo ng Panginoon yung Seventh-day Adventist Church? Nadagdagan. Diba? So, hindi lang tayo yung ordinary Christian denomination. Kasi, kasasabihin, bakit napakaraming denomination? Merong special na message na ibinigay sa atin ng Diyos. Yun yung tinatawag natin Elijah's message. Okay? Ihanda ang tao sa pagdating ng Panginoon. Okay? Okay, so kung wala na tayong ibang question, tayo ay pupunta na sa ating quiz. At yung quiz natin, yung iba sa inyo, kung medyo maganda-ganda yung memory niyo, siguro maaalala niyo yung mga questions. So ipinadala ko sa chat. May bago po atang nag-join. Si Arnie. Arnie, naririnig mo kami? Oh, okay. Hi, okay. Last time kasi... Good evening. Good evening. last time kasi akala namin hindi mo kami naririnig. Natapos na yung test. Sumasagot ng test si Arnie nun. Oo, nauna yung sagot ko eh. Pagbalik ni Arnie, na tayo natapos na yung meeting natin. Yan, si Arnie yung kuya niya, asawa ng ate ko. Yan. Anong tawag natin sa relasyon natin, Arnie? Magbilas? Bilas yata. Magbilas. Okay, so kung nakikita mo yung mga yung kasama natin sa pag-aaral, di ba? Si Ivy, si Tony, saka si Grace, magkakapatid yan. Okay. Si Nel, saka si Bong, magkapatid. Yan. Ako, saka si Janet, magkapatid. Pamitin yan. Si Jenny, saka si Resi, sila. Wala sila relasyon. Pero member sila ng church natin. Okay. Good evening sa inyo. Yan. All tayo Seventh-day Adventist pa tayo lahat. Si Nels, hindi pa. Pero malapit na. Okay. Welcome. Okay. So, ipinadala ko yung yung test natin. Try to answer.